Hey Vinders, good morning. This is Megan Bimpe, H from the Philippines. And ngayong umaga mga kabayan, may napansin lang ako pag tingin ko dun sa pinakapugad mga kabayan. Kasi diba, kung napanood yung mga fast video kabayanders, sinasabi ko na tuwing umaga, yung Scooby ko ay nilalabas ko sa kanyang pugad para manginain or something makadumi para hindi dumadumi sa pugad mga kabayan. And napansin ko yung itlog, yung ilang itlog mga kabayan ay merong crack. Napaisip ako, sabi ko baka nabasag lang kasi parang masyadong maaga mga kabayan. Ang in-expect ko noon ay 7, mga August 27 ma-hatch or August or maybe ano August 29 or end of August behinders. At ngayon mga kabayan ay August 22 pa lang. Naisip ko parang masyadong pang maaga. Pero sa side ko ayoko ba noon na maaga na hatch yung mga itlog mga kabayan. Mas better kasi nakaka-excite ganun na makita itsura ng mga maging anak niya. Kung ano itsura mga kabayan. And papakita ko sa itsura mga kabayan ng mga itlog na may crack. Na as in meron na siyang ano, yung parang tiyutuka-tuka na ng mga sisiw sa loob. Yung usually mga kabayan na nakikita natin na itsura ng itlog na bago ma-hatch, yung wala pang bibig na lumalabas, ay wala pang tuka. So ayun, napakita ko mga kabayan sa inyo. Bali 13 fertilized egg yun, kaya hoping na 13 ducklings din yung lumabas or 13 na baby o siho din lumabas mga kabayan. And check natin mga kabayan para makita nyo. And ngayon ay August 22, Sabado. At bukas bibigyan kayo ng update pag na-hatch o kung ilan yung na-hatch behinders. And mga kabayan, nandito na yung mga itlog na sinasabi kong meron ng mga crack. Papakita ko sa inyo ha. Marami-rami na mga kabayan. Ayun. Oh, naramdaman ko mga kabayan sa loob niya merong ano. May gumagalaw yung parang may tumutuka o may nagsisipa sa loob. Kasi yan, isa. Oh, ito pa oh. Dalawa. Marami-rami na pala mga kabayan. And then, ito rin oh. Nakita niya yun oh yung. Yung nakaangat na balat. Ay, nang na-shell, balat tuloy. Ito rin mga kabayan, ang dami yun oh. Ayan oh. Nakaangat yung benders. So, apat. Ito pa. Lima. Oh. Iba mga kabayan wala pa eh. Anim. Ito pang anim. Ayan o. Oh. Ayan mga kabayan, nakita niyo yung ano na yan. Crack na yan ito. Sa may side na yan. Ayan o. Oh. Tapos naramdaman mo may sumisipa. Yung iba wala pa eh. Oh. Pero ano ito. Wala pang ano. Wala pang crack. Pero pag inanong maramdaman mga kabayan may sumisipa. Ayun o. Malalaman mo na fertilize yung isang itlog or may sisiw. Pag narin mga kabayan na late ng pisa, malalaman mo naman na may sisiw yun pag ano eh. Pag ginanan mo. Ito rin meron. May sisiw din to behinders kahit walang crack. Kasi parang may tumitibok sa loob ng itlog. And, ito ba? Oh my gosh. Sa tingin ko behinders yung 13 na fertilized egg ay may sisiw naman lahat. Ito yung isa walang respond. Ay, ito mga kabayan wala. Wala itong respond. So, alam na. Wala eh. Walang respond ng isa na to. Ito meron to. Isa pa ba yung walang crack? Walang respond to. At mga ganun. Ito ba yung there's yung ilang itlog walang respond? Wala tong respond. Di ko alam kung anong nangyari dyan. Pero mga kabayan ay 13 yung fertilized egg dyan. At bukas ibigyan ko niya ng update kung ilan yung mapipisa behinders. I'm so excited talaga. Ayun mga kabayan, biglang nagkaroon ako ng update ng biglaan. Kasi ang aga nga, para sa akin masyadong maaga. Hey behinders, good afternoon. This is Megan Bimpe H from the Philippines. And ngayong araw mga kabayan ay August 23. And kahapon ay August 22. Na napansin ko na may nag-hatch. Nasa mga itlog mga kabayan, lalagay ko lang dito yung pinaka-video. Pero ngayon mga kabayan, nung kahapon ng umaga, nakita ko na ganun yung itsura, na meron ng nag-hatch na ilang piraso. Tapos, ang ginawa ko mga kabayan, hinintay ko hanggang kaninang umaga, at nagkakaroon ng mga crack na konti-konti. And ngayon mga kabayan, ay halos alauna na ng hapon. At, ayun. May nangyaring na maganda mga kabayan. Alas
alas tres na. And dahil alas tres na mga kabayan, may nangyari na maganda mga kabayan. Napisa na yung, may dalawa na napisa mga kabayan at ang kitang itsura, kamukha siya ng ano, kamukha siya ng pen ng lalaki. Mga kabayan, sinabi ko na sa nakarang video ko yata, hindi ko na kung na-upload ko na yun, na yung kulay na gusto niyong ma-produce mga kabayan ay nakadepende sa tatay, kalimitan. Tingnan niyo yung mga kabayan pag napisa to lahat ng pinaka ka, ano na to, kaitlog ng bibi na yon. Pag napisa yung mga pag napisa yung lahat mga kabayan, tingnan niyo yung itsura. Titingnan natin yung itsura kung mas marami nagmana sa kulay ng tatay, which is yung tatay mga kabayan ay yung bara ko na papisa ko noong February 15 na naibenta ko ng mga kabayan, siya yung tatay. At tingnan natin mga kabayan kung talagang halos ba lahat ba ng kulay magmamana doon mga doon natin malalaman. Papakita ko muna sa inyo mga kabayan itsura nila kasi may napisa ng dalawa. Talagang kulay na kulay nung tatay, itim puti yung kulay mga kabayan halo. Kasi ayun yung itsura ng kung matagal na kayo dito mga kabayan, medyo pamilyado na kayo doon sa itsura ng parent stock na binenta ko mga kabayan dahil nga para iwas inbreeding. So andito sila mga kabayan. May napisa na ngayon araw behinders. Papakita ko sa inyo itsura. Dalawa na mga kabihayin. Medyo kabang-abang. Akala ko nga yung iba hindi fertilized. Kasi hindi siya, wala pa siyang crack. Tapos walang ako nararamdaman na pintig sa loob or something na tutok-tok doon sa pinaka-shell. Pero nakakatawa naman kasi halos ngayon lahat ay meron ng crack. At meron ng hatch na dalawa. Yung isang itlog na lang ay wala pang crack. Pero meron siyang tumutunog sa loob. So hindi na ako kabado mga kabihayin. And kung napanood yung mga kabihayin na karaan, yung tungkol doon sa grain na yun na may puti, sinilip ko itlog noon at yung tirang 13 doon ay fertilized egg. Kaya naman, hoping na yung 13 na ay mapisa din mga kabihayin. Kaya napakalaga behinders na silipin natin yung, or ilawan natin yung mga itlog para alam natin naman, hindi na tayo nagbabaka sakali. Medyo alam na natin na, ay ganito lang mapipisa. Para bilang na natin yung sisi mga kabihayin habang sa itlog pa lang. Pwede na yung mga kabihayin ngayon, wala nang imposible. Hehe, kabihayin. Pinakain ko na siya kanina umaga. Kanina umaga lang. Ayun yung dalawa. May dalawa na nag-hatch. Nakakatuwa lang behinders. Napakita sa yung tsura ng hatch. Mascubi. Ito sila mga kabihayin. Ito yung kulay niya. Ito black and white. Parang tatay niya mga kabihayin. Black and white yung kulay. Silang dalawa mga kayo ganun. Oh, black and white. Yes, pares black and white behinders. Ooh, so cute. Ayan mga kabihayin doon. Tapos yung lahat ng itlog mga kabayan ay meron na ano, meron na rin mga crack, ayun no. Oh, palabas na rin yung iba mga kabayan, ayan may crack na rin yung iba.